Hello mga idol, gagawa tayo ng pag-trip ng adapter sa isang monitor para sa Pisonet. Ito ang gagawin natin. Yung wire ng adapter, dalawa, putulin natin yung isa. Idol, putulin natin yung isa. Ayan, naputol na. Ilagay natin sa relay. Gagawa tayo ng ganito. Tapos yung pinutol natin, yung isa dito sa putol, sa isang pinutol. Yan. Tapos yung isang wire dito sa isa, yung putol na wire. Yan. Siyempre, lalagyan natin ng scotch tape para hindi siya mag-ground. Tapos yung isa, lalagyan din natin ng scotch tape. Ito po ay wiring ng Pisonet. Para sa mga balak mag-Pisonet dyan, ito sundan nyo lang. Tapos ito na. Ito yung pinutol natin. Yan. Tapos dito yung Allen timer. Allen timer at saka ang ating coin slot. Itong relay na pinutol natin sa adapter, ilalagay natin dito sa relay ng Allen timer. Ito po. Ito. Yan. Lagay natin dyan. Tapos itong coin slot, ito, ilagay natin dito sa Allen timer. Yan. Dito sa isa. Tsaka power ng Allen timer. Yung power ng Allen timer, dito po siya naka-attach sa power supply natin. Ito yung yellow. Ang yellow yung positive, tsaka itim ang negative. Yan, yung motherboard natin kasalpak sa sa power supply. Ito yung adapter natin sa monitor. Kasalpak natin. Tsaka power supply. Yan. Try natin kung gagana ba. On. Yan. Hindi umilaw yung monitor kasi nakalagay na natin sa relay. Umilaw lang siya pag mahulugan na ng piso or 5. Assuming ito yung coin slot natin, hulog tayo ng 5, tsaka iilaw yung monitor. Yan. Yan po. Pag mag 0 time na siya, saka mamamatay yung ilaw natin. Ulit. Ilagay natin ng default ng timer. Yan. On natin ulit. Hulog tayo ng piso. Yan. Ilaw ang monitor. Pagdating ng 0 ng timer natin, mamamatay yung monitor. Saka hulugan na naman ulit. Pag hulog ulit, saka na naman siya mabubuhay. Maraming salamat mga idol. Sana nasundan nyo ang video. At stay tuned lang sa Tunex Vlog Net. Marami pa tayong video na mapapanood. Tuturo ko rin kung paano mag-ayos ng mga troubleshoot
Yan po, namamatay yung monitor. Hulog na naman ulit ang ating customer. Ayan, umilaw na. Tuloy ang laro ng Roblox. Maraming salamat po